Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, batikang broadcast journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kalaman ng kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal naming taga-subaybay. Kumusta po kayo at welcome po dito sa ating programang Ibi Talakayan with your host, Mel Elizalde po, mula sa ating studio sa Elizalde Broadcasting. Alam niyo po, ngayon ay, ano na ngayon? April 19, 2023. Ang bilis ng araw, ano? Matatapos na halos ang buwan. Parang kailan lang Pasko yung ating pinag-uusapan. Ngayon ho, magkakalahati na. Mahalos ilang buwan na lang, magkakalahating taon na. No? Ang bilis talaga. No? Ganyan talaga. Napakabilis ng panahon. At kaya dapat ho ang mga time ay wag nating aksayahin. At kung maaari po ay wag tayong manghihinayang sa mga oras na dapat nating gugulin sa mga importanteng bagay, no? Ganyan talaga no? Kasi bukas makalawa hindi na natin magagawa yung mga gusto nating gawin, no? Kaya ngayon pa lang na nandito tayo sa daigdig ay ayusin na natin po lahat, no? So, ngayong araw alam nyo itong ating bansa napakadaming problema, no? Sa pagkain, sa lahat ng bagay, sa transportasyon. Ito naman ngayon sa tubig, no? Ang tubig sa 26 sampling station sa Puerto Galera kontaminado. Bagamat ito'y malayo sa atin dito sa Metro Manila, syempre concerned po tayo dahil yung ating mga kababayan doon ay kaawa-awa naman sila dahil yung kanilang iinumin tubig ay hindi malinis at pag oras na nainom nila yon, magkakasakit sila, hindi ho ba? At saka syempre yung kanila pong mga kabuhayan doon, bawal mangisda. Kahit na ho yung mga seafoods, hindi pwedeng kainin. At sinasabi nga po ng bagsak daw po ang kalidad ng tubig sa 26 sa 35 sampling station sa Puerto Galera ng mga barangay nito, no? Sabi, base sa pinagsamang ulat ng Department of Health, DOH, at Department of Environmental and National Resources, DNR, sinasabi sa resultang lumabas nitong April 14, ay lumalabas na siya sa sampling stations ay nakaabot sa criteria na itinala para sa kalidad ng tubig ng DNR. Administrative Order 216808, ang Water Quality Guidelines and General Effluent Standards of 20 ang mga nakapasang lugar lamang ay ang mga sumusunod, no? Ito po, tingnan niyo yung mga nangyari diyan, no? Ang mga nakapasang lugar lamang ay mga sumusunod: Small La Laguna at Big La Laguna, Shoreline Balete, Central Sabong Shoreline, Coco Beach, Batangas Channel, Panikian, Bolatero at West San Isidro Bay. Yan lamang ho mga nakapasa sa maayos na tubig. Para sa inuming tubig, sinabi ng DOH, walang dapat na natutuloy ng level ng mga contaminants, no? Kasi sinasabi po na lalagpas sa standards dahil sa banta nito sa kalusugan, no? Ayan po. Muling at maaring magdulot ng sakit sa balat tulad ng rashes at mga sugat. Ang langis at gases naman ay maaring magresulta ng ilang sakit sa respiratory. Kita niyo po 'yon, ang kalusugan ng mga tao doon, ano?
Ang respiratory po ay napakahalaga dahil pag yan ay nagkaroon tayo ng sakit dyan, ako malaking ano ho yun, gawak sa atin. At kung makainom ng tubig na contaminated, magdudulot ng gastrointestinal na mga sakit. Ayan ho. Pag nainom niyo yung mga tubig na yan nandyan. Kasi siyempre, pag alimbawa, naliligo kayo, minsan makakainom kayo ng tubig, ano? At inabisuhan din ng mga tao na umiwas sa pagkain kontaminadong isda, shellfish, at iba pang seafood sa mga lugar na bagsak ang kalidad ng sinasabi nating problema sa kontaminadong tubig. Nakita niyo po ang gawak na ibinigay ng oil spill na yan. Hindi lamang po sa ekonomiya, kundi sa kalusugan ng mga taong nakatira dyan. No? Kawawa naman. Alam niyo po, ang tubig ang pinakamahalagang ika nga po na kailangan ng tao. No? Sinasabi nga po, pwedeng hindi kumain ng tao ng mga 1 linggo, pero ang minom ng tubig, araw lamang ay talagang matindi na ang mangyayari kasi tubig ho talaga ang kailangan ng tao. At ang kagandahan po ng ating mga beaches, ayan no, kita nyo, blue, no? Talagang sisirain ho niyan dahil sa oil spill na yan. At sinasabi nga po na ang mga taong nandiyan ay talaga namang kaawa-awa, walang pinagkakakitaan, may mga sakit na. Yung iba ho, yung mga una nilang pagkakasakit ay yung nagkaroon sila ng intestinal problems no. Yung parati silang nagdududumi, no? Kasi siyempre, pag contaminated po ang tubig na naiinom, ganun ho talaga mangyayari. Lagi kayong balik-balik sa CR. Napakahalaga ho yun na malinis ang ating iinumin tubig. At sinasabi nga po, pagka ang oras daw ay ang tubig ay hindi natin nabigyan ng pansin o pinahalagahan, tayo ang mapeperder niyan sapagkat yan nga po ang unang pangangailangan ng mga tao, tubig, no? Sa 26 na sampling station sa Puerto Galera, kontaminado ang mas marami, no? Ibig sabihin, talagang marami ho ang naapektuhan ng oil spill na yan. Hanggang kailan po kaya yan? Hindi pa ho tayo nakakakuha ng final reports mula sa ating pamahalaan kung hanggang kailan ho kaya malilinis ang dagat na yan. Pero alam nyo naman, marami nagpunta ho rito sa atin. Japan tumulong, di ho ba? Pero bakit ho hanggang ngayon ay hindi pa rin malinis ang dagat at sinasabi, contaminated pa rin. Nakita nyo, dati nung hindi pa ho nagkakaroon ng oil spill dyan, maraming mga scuba diver, no? Yan ho, napakagandang tignan, napakagandang tanawin, at syempre na-enjoy ang mga tao, lalo na po yung ating mga turista. Kaya ho, alam nyo, ang ating bansa ay well known sa mga magagandang beaches. Kaya ho yung mga foreigner nagdudumagsa dito sa atin pag summertime. Kasi alam nila na santambak ang beaches dito sa Pilipinas na talagang magaganda. Lalo na dyan sa bandang southern Philippines, no? Yung Palawan, talagang pinagmamalaki ho natin. Pero sa ngayon, medyo naapektuhan din sila ng oil spill na yan, na kung saan talaga namang konsumido yung mga tao at saka nag-aalburuto sila dahil wala silang pagkakakitaan. Pero bago ho tayo magpatuloy, nais ko pong batiin ang ating regular viewer, Dr. Loida D. Diaz is watching, our former principal sa Arellano High School. Thank you po, ma'am, for watching. At sinasabi po natin ngayon, hanggang kailan, tinatanong ho ng mamamayan, hanggang kailan malilinis ang katubigan sa karagatan. Kasi pag hindi ho nangyari sa lalong madaling panahon, perwisyo ho ang mangyayari, hindi lamang sa kalusugan kundi sa ekonomiya. Ang mga tao po ay naghihirap, walang mahuling isda. At kung meron man, hindi naman pwedeng kainin dahil makakaapekto daw ho yun sa ating bituka o sa ating kalusugan. At ganun din yung mga seafoods, yung mga seafoods na yung mga crabs, mga kung ano-ano, hindi ho pwedeng kainin dahil yun nga po ay malason sila, no?
At napakalaki talagang gawak sa ating mga mamamayan. Kawawang kawawa ho ang ating mga mangingisda na lalo na po yung mga taong ang pinagkakakitaan lamang ay ang pangingisda. Talagang hindi ho natin, parang nadarama natin ang kanilang kalungkutan at siyempre paano kaya ang kanilang kabuhayan. Bagamat ang ang ating pong gobyerno ay nagbigay na ho ng mga ika nga ayuda, no? Pero alam niyo naman ang ayuda hindi naman sapat 'yun eh. Sa dami ba naman ng tao, no? Kung bibigyan niyo lang sila ng mga siyempre, welcome po 'yun. Magbigay kayo ng 1,000 bawat isa o more than that is really appreciated, pero hindi po 'yun sapat dahil sa mga taas ng bilihin ngayon, no? Pero ina-appreciate po siyempre ng mga tao yan at na ganun din po ang mga mamamayan na bagamat hindi ho tayo naapektuhan dito sa Maynila, nalalaman natin na ang ating gobyerno ay nagbibigay ng ayuda o tulong sa mga naapektuhan ng oil spill na yan. At tayo po ay nagpapasalamat dahil kahit hindi tayo directly involved doon, ay maganda pa rin ho yun na pinapatnubay o sinusubaybayan natin ang mga pangyayari. Bakit? Parte ho tayo ng Pilipinas eh. Ano man po ang mangyari sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, yun po ay talagang papasanin natin pare-pareho tayo. No? Bagamat malayo tayo doon, ang ekonomiya kasi ay naapektuhan kaya lahat tayo ay apektado. Ganun pa man, let us all pray na ang oil spill na to ay sa lalong madaling panahon ay malinis na, pero parang imposible sa lalong madaling panahon dahil karagatan ho yan eh, no? At saka yung oil spill, ang hirap ho tanggalin yun dahil ano yun eh, malagkit, no? Parang alkitran yun, no? Paano ho kaya yun tatanggalin? Nakita nyo yung unahong labas nung pinakita sa mga video na kung saan yung mga fisherman at mga mamamayan sa iba't ibang bahagi ng probinsya na apektuhan ay nagtulong-tulong sila, dala ang mga balde at nako, talaga namang yung mga balde punong-puno ng mga oil, no? Na kanilang nalinis o nakuha sa karagatan. Isipin niyo 'yon. Lalo na siguro kung hindi pa nabigyan ng panahon ng paglilinis yan, baka ho wala na talagang mabuhay na ano dyan, na isda. Yun pa naman ho ang ating pangunahing pangangailangan. Kaya nga po nagtaasan na naman ng mga isda no. Alam niyo po, magandang source ho yan para sa kalusugan, isda kaysa sa mga karne, di ho ba? Pero minsan nga ho, mas mataas pang ang halaga ng mga isda, lalo na po yung mga mamahaling isda, no? Yung mga murahin, medyo tumataas pa rin, pero kung ikukumpara natin doon sa mga isdang pang-restaurant, ika nga na malalaki, talagang hindi natin kakayanin bumili sa araw-araw na gano'n. Bagamat gusto natin, no? Ayan, nakikita niyo po ba anong beach yan? Puerto Galera ba yan? Napakaganda ho ng Puerto Galera, oh. Blue, ano ho yan blue water, no? Tignan nyo, napakaganda. Pero ano kaya ho ang itsura ngayon yan? Ganyan pa ho kaya? Hindi na, syempre hindi na blue yan, baka dark blue na yan. Baka nag-dark blue na yan kasi sa oil spill, hindi ho ba? Kawawa naman yung ating kalikasan, no? At nagkakaproblema na nga po tayo sa ating kalikasan, tapos nagkaganyan-ganyan pa, paano yun? Sinasabi nga po na ang ating mga mamamayan na nakatira dyan, siguro pinagmamasdan nila yung paligid pagka sila po ay hindi makapalaot upang mangisda, dahil bawal pa nga ho yun, dahil unang-una maapektuhan ang kanilang skin pagka sila ay pumalaot sa dagat. Pangalawa, hindi sila maaring magbenta ng isdang hinahuli kung sakali mang may mahuli, dahil parang malalason ho o ika nga maapektuhan ng ating kalusugan pag kinain yung mga isdang galing dyan sa mga naapektuhan ng oil spill. Kita nyo po yan. Sa laki ho ng karagatan, siguro pagka tayo ay nasa isang beach, tignan nyo kung hanggang maaabot ng inyong tingin, ang inyong paningin, ang
ang lawak ng isang beach ay talaga namang malawak, no? Pero sa kabila nun ay naapektuhan pa rin siya ng oil spill. At kasi siyempre yung oil spill pagka naano sa dagat yan sumasama, siyempre mabilis, no? Dahil nga po sa tubig. Yung mabilis ang ano niya, ang kapit niya sa mga tubig at siyempre tumatakbo pa yan sa iba't ibang bahagi ng ng mga karagatan. Kaya nga yung mga karatig pook ay nagkakaroon din ng ng epekto, nagkakaroon din naaapektuhan din ang kanilang mga katubigan. Sinasabi nga hindi natin maiiwasan na pag tayo ay pumalaot o yung mga mangingisda. Kaya nga ho sila ay binawarningan ng DOH at ng DNR na wag muna kayong pumalaot dahil wala namang mangyayari dyan. Ibig sabihin, wala naman kayong kung may mahuli man kayong isda, hindi naman mabebenta yan. At sigurado, takot yung mga taong bumili ng mga isda dyan galing sa mga karagatan na yan. No? Siyempre, kahit nasabihin pa niya, mura to ngayon. Bibili niyo ba yung mura na makakaroon pa kayo ng sakit? Better na wag na lang kayong bumili. No? Kaya nga, napakalaking gawak na yan sa ating ekonomiya. Sa resultang inilabas nitong April 14, yun nga po, siyam sa sampling station ang nakaabot sa criteria na itinakda para sa kalidad ng tubig ng DNR. Yan. Yun lamang mga yung mga nabanggit na lugar, small La Laguna at Big La Laguna, Shoreline, Balete, Central, sagutin mga ito, anak. Central Batangas Channel, Panikyan, Balatero at West San Isidro Bay para sa inuming tubig. Sinabi ni DOH walang dapat na natutukoy sa level ng contaminants. No? Kaya hindi po dapat lumagpas sa standard dahil sa banta nito na sa kalusugan. Maaaring magdulot ng sakit, inuulit natin, sakit sa balat tulad ng rashes at mga sugat. Ang langis at grasa naman ay maaaring magresulta ng ilang sakit sa respiratory. Mabigat, no? Yan ho. Inaabisuhan din ng mga tao na umiwas sa pagkaing kontaminadong isda, shellfish at iba pang seafood sa mga lugar na bagsak ang kalidad ng Kaya nga po yan. So, ang ating pong bansa ay napakaraming problema. Sumabay pa itong ating oil spill na kung saan ngayon lang ho nangyari yan sa Pilipinas, di ba? For so long a time, hindi pa ho nangyari sa Pilipinas na magkaroon ng oil spill sa ating karagatan. Kaya ho tayo ay nasurpresa ng husto at nawayan tayo flat-footed. Ibig sabihin, hindi ho tayo handa para doon. At kaya nga, katakot-takot na hingi ng excuse me. Katakot-takot na hingi ng ayuda sa ibang lugar katulad ng Japan, no? Buho ako ba? Sensya na. Yan o, at sa sinasabi ho natin, mga minamahal nating taga-subaybay, sana po ang lahat ng mga tao, ang lahat ng mamamayan ay parating nakatutok sa ating mga news, sa newspaper, sa television, sa lahat. Kasi kailangan ho natin maging aware tayo sa mga nangyayari sa ating bansa. Hindi lamang sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Kasi alam nyo, dito tayo nakatira sa mundo Kailangan malaman natin kung ano ang kalalagayan ng ating tinitirahan, kumbaga. Kasi napakadami na ho natin problema. Unang-una, yung climate change na yan. Nakita nyo po ngayon, bagamat nagkaroon ng bagyo sa Pilipinas a while ago, pero antindi ho ng araw. Kahapon, pagbaba ko sa opisina ho ng mga bandang alas 4, alam niyo po ba na ako'y nagtaka kasi hindi ako nakapagbukas agad ng payong kasi matindi ho ang sikat ng araw
Ay sus Maria Josep, talaga naman nakakapaso. Hindi ho katulad ng mga nakaraang mga panahon na hindi kayo takot na magbilad sa araw. Ay ngayon ho talagang masakit sa balat eh. Ibig sabihin, iba na ho talaga ngayon. Marami na hong naapektuhan ang climate change. Kasi yung ating pong mga likas na na nakapaligiran ay hindi natin naaalagaan. Kaya yan po ang nangyayari. So, habang may panahon, tayo po ay magsumikap at magtulong-tulong paano natin ito malulutas. No? Kasi importante ho yan na mapanatili natin ang ating kapaligiran na maayos dahil pagka hindi, baka wala na tayong matirang mundo. No? Mahirap ho yan. At kalinsabay pa ho niya, napakadami rin nating problema. Yung mga tungkol sa mga rumors tungkol sa gera, mga kung ano-ano. Kuminsan ho, nakatatakot ng basahin ang pahayagan. Kuminsan ho, nakakakaba na ho na magbasa tayo. Pero kinakailangan magbasa tayo. Kasi sa mga nangyayari ho sa mundo, sa ibang bansa, alam nyo na yung ating tinutukoy sa Amerika, sa China, sa Russia, hindi ho natin maiiwasan na mag-isip, no? Kasi alam nyo yung mga malalakihang mga bansa na yan na talagang hindi magpapasuheto sa bawat isa kasi sila'y mayayaman. Hindi natin alam kung ano mga mangyayari in the future. Only God knows, no? Pero sabi nga ho natin, kailangan manalangin ho tayo dahil pagka nagkaroon ho ng Third World War, palagay ko, wala na ho mabubuhay sa mundo, no? Kasi ang mangyayari ho dyan, puro ano na lang tayo, wala na hong barilan. Parang ganun, puro mga usok na lang yata. Missile, mga ganun. Tapos na tayong lahat. Wala na ho yung mga baril-baril o yung mga tangke-tangke. Wala na yan siguro, no? Kaya kabawasan ng tao sa mundo ang mangyayari. So habang ngayon ay matiwasay pa rin kahit papaano ang ating mundo, ay pagsumikapan po natin at magdasal tayo na kailangan ang bawat tao ay nagdarasal sa kapayapaan ng buong daigdig kasi dito ho tayo nakatira eh. Pag oras na may nangyari dito sa mundo, tayo ang apektado. So, yan po mga minamahal nating taga-subaybay. Bago po tayo maghiwa-hiwalay, gusto ko pong batiin ang ating mga kaibigan, si Mr. Sammy Gabot. Sir, kumusta kayo? Opo. At syempre, si Mr. Ray Pabilona, ang ating CPA, hindi po ako makapunta, sir, dahil nagkasakit pa nga ako. Nagpapagaling muna ako kasi baka mahawa kay sa sipong ko. Ito po ho, yung ating mga kaibigan dyan sa Pasig, si Professor Ligaya Santos. Kumusta ka na, ma'am? At saka siyempre, nag-broadcast ang ating kapatid kahapon, si Willie Kichonko. No, sana napanood nyo. Marami din kami na pag-usapan. But then, sana ho ay magkita-kita ho rin tayo muli bago matapos ang April. So, hanggang sa muli, mga minamahal kong taga-subaybay. Don't forget to like us, follow us, share us, at of course, subscribe us to our YouTube channel and Facebook channel, ang Elizalde Broadcasting. At don't forget, I always say, I love you all. Bye-bye.